Nagpintas na yung babae, sika. Hala, ano yun? Ang laking ibon na. May dumaan kaninang malaking ibon. Sayang, hindi mo nakita. Wala namang malaking ibon dito. Baka si Superman ang nakita mo. Tara na. Superman. Bakit? Napadpad na dito sa Pilipinas si Superman? Yun. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay na. Tiyak nasuya jikin lang ko. Nung binakitak tarupan, nasuya ak. Planay. Oh, ang bay. At dapat mamuam. Dinudim say. Dino ata. Kasaran? Ang pisabanan. Mga naman ng tartapan ng nuknan. Ang nakasaran. Madi mo gayam. Diyak nga interesado pagbagam. Paano ka tutuyan? Yung lakit din man. Importante ito baga kanyang palanay. Makanti importante kanyak. Tamabiyag tayo. Madi nga sabasabal tayo pagbagam. Duldog. Nung madi nga kasaran kin baryan natin bagam. Mabalin umalis ka tuyan. Sumakit ko matatyam mo, ti karapapangan mo. Kasaran yung binyagan. Ulitin mo din bagam. Sumakit ko matatyam mo. Ukis ti sabanan. Madi susubitin yung bulan ay. Hapigis jay. Ang pinasaya mabagaan. Madi mo kayang kasaran kin binyagan ti bagaan na ke. Nibispring ko palang talaga ti masak. Ano ba yan? Nobody will love you like I do. And nobody will treat you like I do. Gunyang, bagay ba sa akin tong suit ko? Oo, Baak. Ang pogi mo dyan. Ano, tara na. Sige, tara na. Baka malate tayo sa susunod na mas. O sige. Ay, saglit lang. Yung susi, naiwan ko sa loob ng bahay. Saglit lang at hahanapin ko. Okay lang. O sige, hanapin mo na, Baak. O sige, diyan ka muna. Bagay na bagay niya yung suot niya. Pero syempre, mas bagay kami. Mabsina ko. Kano ka pa dito ibutirog? Ay, istiputsyog. Di kalman lang naw. Ay, kasyay. Kinibak, tanong kakain na. Agsukat naw. Agsimbada ka na yung babae na. Ana? Agsimbada? Ha? Talaga mo to. Talaga agayak mo nila kayo nga bakay. Unong. Nagpintas na yung babae, sika. Hala, ano yun? Ang laking ibon na. Aray. Nilawlaw. Hindi nga napandituin eh. Nagsakit. Aray kong pakak. Manong Andres, iso na kumagin na babae. Di mapangasawa na ni Daddy Baak kun.
Udot. Tara na, Gonyang. Sige, tara na. Ay, Baak. May dumaan kaninang malaking ibon. Sayang, hindi mo nakita. Wala namang malaking ibon dito. Baka si Superman ang nakita mo. Tara na. Superman. Bakit? Napadpad na dito sa Pilipinas si Superman? Yun. Hayaan mo na. Tara na, sumakay ka na. Baka malit pa tayo. Kumapit ka. Baka lumipad ka kagaya ni Superman. Tagsing ka. Napala na nag-alat sakit yung pagbagit nito eh. Naglabalat pa naman sa liit. Papanamon nga eh! Papay manong makaungot ka! Dama gabay lang, mukis ni Sabam. Madi ka na ako malagsubsob ni Tito Yay! Ay, kuyay! Ay, kuyay! Ay, kuyay! Ay, awan lang. Ay, laglag talaga. Bilang nagbaliwan, hanggang tatak. Awan lang. Apo na yung mga kinamalas eh. Salit. Halina't magsaya dahil ang Baka Andres ay nandito na. Kwento katatawanan at kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pangkuwala ng stress pag nandiyan dyan. Ang Baka Andres namut taleng. Salit.